Kaya mas maganda tong Max na to kasi double purpose siya. Kaya ito yung binili ko na GoPro. So tingnan natin kung makikita nyo yung stick na ikakabit ko dito, kasi parang invisible stick siya pag nakakabit So tara. Yo, what is up sa inyo mga kabulilyaso? Kamusta kayo? Anong balita? Yo, BMP nagbabalik para sa isa na namang skate vlogs. Yeah! Ngayong araw, susubukan lang natin yung binili ko na selfie stick para dito sa GoPro Max natin. Kasi sa mga hindi nakakaalam, itong GoPro Max is isang 360 camera, no? So ano ba yung meaning ng 360 camera? Ibig sabihin nakaka-capture niya lahat paikot. Pero itong ginagamit ko na mode ngayon is ano siya, hero mode. Kumaga itong GoPro Max kasi pwede mo siyang gawing hero mode at saka yung 360 mode. Ibig sabihin pag hero mode parang gumagamit ka lang ng normal na GoPro. Tapos pag 360 yung mismong functionality nitong camera na to. So testingin natin kung pwede siyang gamitin ng walang external mic, no? Kasi feeling ko hindi maganda yung audio nito Medyo mahangin pa, no? Medyo mahangin dito sa place ko ngayon. So hindi ko alam kung maganda yung audio. Kasi bala ko kasi lalagyan ko siya ng external mic kung pangit yung audio. Pero kung maganda naman yung audio, pwede na. As usual, nandito na naman tayo sa lagi kong pinupuntahan, no? Yung may paikot, makikita nyo dyan, may mga paikot dyan. So ayun, wala test ride lang naman to Kaya limited lang yung time ko ngayon kasi parang sinubukan ko lang siya. Bukas pa tayo makakagalaw ng maayos kasi GCQ na dito sa lugar namin bukas Monday. So makakagalaw na tayo ng maayos sa Monday, no? Comment lang kayo dyan sa baba kung maganda ba yung audio or hindi, no? Pero sana naman maganda kasi ibo-boost ko yung ibo-boost ko yung audio Pangingay naman ang motor na yun. Parang open sa mga nakamotor dyan, ano? Pero yung minsan kasi yung iba nagmumotor, okay na yung tunog ng muffler nila parang hindi na masyadong makatarungan yung tunog ng audio nila ng audio itong way na to, alam ko dati sarado rin ito So tignan natin kung saan naman tayo lulusot. Wag na naman sa ABS-CBN, no? Sa ABS-CBN na naman tayo pumunta. Maganda na ito kasi makikita nyo na yung mga nasa baba, diba? Makikita nyo na yan. Makikita nyo yan, nakachinelas na ako. Yung pasaway na skater, no? Pero alalay lang naman palagi ako sa takbo. Hindi ako yung birit dito, birit doon. So, pero may mga pagkakataon na parang kahit sobrang bagal mo, matatapilok at matatapilok pa rin. Matatapilok at matatapilok ka pa rin. Yung unahan ng board mo, yung sa unahan. Yung siya kasi nasisingitan ng malaking bato, hindi mo napansin yun.
bingo ka doon. Kasi hindi naman to ano eh, 80 wheels, all terrain wheels ibig sabihin. Kasi itong ginagamit ko ngayon na wheels, tawagin nila is street wheels. So may pagkakaiba yun, no? Saan naman tayo lumabas, no? Okay. Naman. So yun, tuloy tayo. For sure, ang hirap i-edit na ito. Kasi yung 360 video, hindi siya yung basta i-import mo lang tapos cut, trim, parang ganun. Yung 360 video parang i-ano mo pa, i-angle mo pa siya kung saan siya gustong nakita. Yung siya kahirap i-edit, plus yung cut at saka yung trim pa. Yung cut at saka trim naman madali lang naman yan. Pero yung pag-i-edit ng 360 video sobrang hirap talaga. Pero kung sanay ka naman hindi na mahirap para sa'yo yun. 360 video na yun. So yun na naman. Nice ka. Magkakaroon din tayo niya walang araw na. Sana nga magkaroon. Ang bala ko dito, kung hindi maganda yung audio nito, kung hindi maganda yung audio ng kakalabasan na ito, bibili ako ng lapel mic, tapos i-record ko yung boses ko sa cellphone, no? Tapos i-import ko na lang. Bale, itong video na to tatanggalan ko siya ng audio, tapos yung i-input ko na audio is yung ni-record ko sa cellphone. Problema ko naman paano kung isi-sync yung audio na galing sa cellphone tapos yung video nito. So as bagong editor, no, kasi baguhan pa lang naman ako sa editing, mukhang mahihirapan ako doon. Although siyempre sa timing mo, kung kailan ka nagsalita, di siyempre dapat sa timing mo sa video na bumubuka yung bibig mo, no? Baka kasi mamaya salita ka ng salita tapos sa video hindi naman pala bumubuka yung bibig mo. Yari ka ron. Problema ko pa rin ito, masyadong malaki na yung video natin. Paano kayo papasok sa cellphone to, no? Abutin na naman ako ng sham-sham dito. Sana wala pang alas 6 lang, parang hindi naman ako abutan ng kababuhan dito. Abutan naman akong kababuhan dito, curfew na naman ako, no? Pag video ka lang talaga eh. Napansin ko doon sa lugar namin, wala nang nagbabantay. Pero sa kabilang banda, no, sa kabilang banda hindi maganda yun na walang nagbabantay kasi yung mga tao wala na, dikit-dikit na, diba? Alam nyo, nasasanay na rin ako na pinagtitinginan din ako ng maraming tao. Pag dumadaan ka sa harapan nila, nasanay ka na rin pag pinagtitinginan sa'yo lahat ng tao. Pero maganda din naman yun kasi matatanggal yung pagiging camera shy, no? Woo! Oops! Bilis na. So pag matulid ka, so unlike before, no, nung nagbablog ako rito, walang masyadong sasakyan, walang masyadong tao, no, kahit aso nga nun, wala eh. Pero ngayon, baliktad na eh.
syempre hindi naman nga tayo magpapatalo sa coronavirus na yan. Bilang banda maganda kasi makakasurvive tayo sa ekonomiya, no? Pero yung bad side naman, nandiyan pa rin yung coronavirus, no? Hindi mo alam kung sinong kausap mo may coronavirus pa pala, di ba? Bilang banda, nandito na tayo sa 7-Eleven na lagi kong tinatambayan, no? And then palagay ko dito na muna tayo tatambay. Kaso sinanggahan ni kuya. Yeah, nakikita niya yun, yung place na lagi kong inuupuan. Siguro papahinga lang tayo dito ng konti, tapos after natin magpahinga uwi na rin tayo kasi hanggang alas 6 lang tayo, no? Actually dapat bukas pa magpa-vlog, nandito na rin naman ako, no? Tuloy ko na, sayang din naman. So yun mga bulilyaso, time check tayo, almost 5:30, and uwi na rin siguro tayo, no? Nandito pa ako sa legendary place na to, and subukan natin yung 360 video ulit nito, no? Kung maganda ba yung audio. Sana maganda yung audio, no? Para hindi sayang tong video na to, no? Kasi kung pangit yung audio, hindi ko i-upload to. So let's go. Good. Very nice. And madadaanan naman natin tong isa pang legendary place na Nalakong TV, no? Ang Wheel Tower Mall. Wheel Tower Mall. Ayan yung all home na yan, no? Ang all home na yan. May mall pala talaga sa ano niya, sa ilalim niya. Hindi mga nakakapasok dyan. Matatandaan ko dito sa ABS-CBN, nanood kami ng Showtime nun, eh. Live Showtime live. As far as I can remember, okay naman yung experience, no? Pero may times na akala mo sa TV kasi parang naka wide angle, eh, no? Akala mo ang laki ng place nila, pero once nanood ka ng personal, no, sa place nila na pinag-shootingan, no, akala mo sobrang laki, pero kung nakapasok ka sobrang liit pala, no? Mukhang malaki lang sa camera. Pero maganda nun, nakikita ako si ganda, no? BBB nga ba? Lagi ko nadadaanan, hindi ko siya napapakita sa video kasi wala, eh. Wala naman tayong masyadong agenda, kaya minsan hindi ko na rin pinapakita yung PBB na yun. Nagulat din ako na dun lang pala yung PBB na yun. Gear number 3 pala ako, walang lakas umatak. Makahalata mo kasi parang naiiwan yung katawan mo, eh, pag umatak. So lalo pag gear number 4, tagal ko nang hindi nagagamit yung gear number 4 nito, eh. Siguro pag mga test ride lang gamitin ko dyan. Saka hindi ko rin siya ginagamit pag wala akong gears, kaya tatakot ako, eh. Pag may gears ako, yun, mag-gear number 4 ako. Although may helmet naman tayo, hindi sapat yung helmet kasi nagbase lang sa mga napapanood ko na mga aksidente sa mga ganitong e-skate, electric skateboard, no?
Talagang pinsala sila eh. Makikita mo talaga yung tuhod nila, piniskit sa semento eh. Kaya medyo takot din ako eh. So sa isang buwan nating pagpa-vlog, no, hindi ko napansin, isang buwan na pala akong nagpa-vlog. Yun, salamat sa inyo mga Guriyaso, no? Kasi nasa 160 po, mga ganun siguro, 160. Sige, si-close na natin ng 160 subscriber. Pero kung tutusin, sobrang bilis, no? Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta, no? Kasi hindi ko nakakalain na papalo agad ng ganun yung subscriber ko. Pero feeling blessed nga tayo. May enjoy ka na itong pagpa-vlog talaga. Kasi saya siya eh. Saya siyang gawin, no? Bukod sa nagagawa mo yung mga gusto mo, nagagawa ko yung mag-grides, di ba? Pero syempre, gusto ko pa rin yung may regular akong trabaho, no? Kasi regular na trabaho, regular na kita, tapos passion mo rin, no? Bukod sa pagpa-vlog, passion mo rin yung trabaho mo. Pag nakabalik na ako sa trabaho, pagsasabayin ko yung pagpa-vlog at saka yung pagtatrabaho. Ang saya. May tingin sila dun sa ano ko eh, sa skateboard ko eh. Siguro tataka sila, bakit taas-taas lang inaakyatan na ito, hindi ba lang pumapadyak, umaahon yung skateboard nito. Hindi nila alam eh, solid tong skateboard na to. Beses na rin ako muntik lumipad dito eh. Maraming beses na akong lumipad dito, hindi ko lang sinasama sa video, no? Lalo nung medyo kinakabis ako pa yung bilis niya. Yun, yung mga time na yun, no? Siguro 4 na 5 beses akong lumipad dito. Ito ang delikado, no? Kaya kung napapansin nyo, lagi ako may dalang helmet. So, kaya nagkabiglaan man, diba? At least kanda tayo. Parang sobrang dami na eh. Tinitingnan nila, may intriga din ako tinitingnan nila. Lahat sila nakatingin doon, no? Tapos kumpul-kumpul pa sila, no? Hindi mo alam pa paano yung tinitingnan nila. Nga pala, St. Mary's College yata. Tama, St. Mary's College. May kwento ko lang, yung St. Mary's College, it's hindi dito lang, no? Sa Davao may St. Mary's College din. And nag-aral ako doon, kaya alam ko, no? Nag-aral ako doon ng PSCE, no? Civil Engineering. Mukha lang akong hindi engineering student, pero naging engineering student po ako. Mukha lang akong bobo, pero mukhang gano'n na nga. Grabe yung bigat ng certificate na to, no? Isang beses na ako nakakalay ako. Pag nag-i-electric skateboard ka, kailangan yung paa mo medyo flexible din. Kung ano yung ano ng skateboard mo, yung galaw ng skateboard mo, dapat sunodin yung paa mo. Kasi minsan sa medyo rough road, no, nagbabibrate yung board mo, tapos pag kinontra mo siya ng kinontra, hindi mo na malayan, patagilid ka ng gano'n, no?
ko na yung ano ko, yung box ko, no? Ito yung nakakatakot sa mga blind spot na ganito eh, mga paahon, tapos biglang may overtake, no? Hindi nila nakikita yung ino-overtake, ha? Dito muna natin tapusin tong walang kakwenta-kwentang vlogs na to, no? Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para lahat tayo bulilyaso na. Like, comment, and subscribe and support Filipino vloggers. Yun. Hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood. Yun. Hindi ko natatakpan yung camera, no? Kasi usually ganun yung ginagawa ko, pero ang gagawin ko ngayon, siguro ano ko na lang, parang time lapse na mabilis. So ayun, let's go.